Oh, Divisoria. Ang ganda. Oh, pang summer. Ang sa amin. Hindi ako mahilig ng ganyan. Ibang bata to. 20-20. Okay na ah. Gusto ko yung mga bata ganyan. Oh, dati ganyan ng mga... Lace naman. Uy, ganyan sila. Yan ah. Ang gusto. Habang naghahanap, baka doon meron upuan. Hindi nga sa murang halaga. Oh. Oo, dito. Dito, mura talaga siya. Kabili nga ng bra. Pero sa amin dito, may ano na, di ba? May price na. Sing. Wala pa lang. Alam tayo ng sige. Mura dito kaysa sa mga palengke natin. Ba to? 5 yun, oh. Bahala ka. Kaya nyo ubusin yun, ha? Mura, oh. Lahat ng... Divisoria nga, di ba? Lahat ng mura nandito. Sa Divisoria. Yun, oh. Kano yan? 3 for 10. Oo, 20 lang, oh. Fresh na fresh. Pangalan lang? Kala ko ito naman $2. Dito nga tayo tumingin. Tingin nga tayo sa loob. Siyempre, ito yung purpose natin, di ba? Oh, may bote, oh. Sisa. Oh. Divisoria nga yung mga mumurahin din sa atin, ano? $4, $8. Ang kalaban mo lang dito, magiging kalaban mo lang ang pagbitbit. $12, oh. Ano ba yan? Oh, may suklay, oh. Si? Sino na naman yung, sino yung tumawa? Ito yung mamaya to. Shamshu po. Ano ba yung spelling? Sham. Shoy. S-H-U-I. It's U-I? S-H-U-I. Is H Q po din. Sho. Po. P-O. Ah, P-O. Mura naman talaga siya. $5 lang. $3. Ito pala umag, oh. Yung pamaypay, oh. Bali nga tayo pamaypay. Madali lang to. Hindi to, matibay to. $10. Ah, oo. Matibay nga. Bili natin. Bihira to. Mahal to sa sentral. Mahal nga. Baka Pili lang. Ano ba yan? umo. Bili nga tayo. $10 lang, girl, oh.
Kaya ang yellow naman. Marami akong bili. Yung plastic. Ano ba? Samsung PlayStation. Ang galing ni Christine mag-video, no? Dami. 買兩本好似抵啲，你中意？ I-ready mo na para anytime na punta ka. Nandun lang sa amin na ano lang. Nagpapahilig sila. Sinulas eh. Ano lang to eh. Wala mo. Nagamit. Grabe ang pawis ko, girl. Pawisin mo. Pupad. Sa takulian ako. Lalo na ngayong tumaba ako. Pawisin ka dati, di ba? Lalo nga ngayon. Kamnam na. Kamnam na pala. Nandito sila? Tingin tayo. Ay, doon, no? Doon sila. Asa halika dito. Baka meron dito. Ikot dyan. Dito na. Karton na dito. Mga laruan. May ano. Hindi, laruan naman yun yung mosquito. Ano na? Dito mo kay Lele. Oh, okay. Mga mukha dito, girl, compare sa sir. Kasi nung nasa Calon City ako, dito ako namimili. Dito din. Maghapon. Malaki naman kasi yung mga ano ko. Pamangkin. Ito nga, 68 lang. Ha? Ay, oo. Wait lang, ay. Ito yung ano. 就係泡泡㗎咋？ Ganito. 攞嚟俾姨姨啦，10蚊，多謝，姐姐唔揀啦。有10蚊，多謝，俾細佬，俾媽咪啦。Gaganda. 唔該，多謝，多謝細佬，俾錢媽咪，呢個你得住玩，錢就俾媽咪啦。呢個10，你下嗰啲10蚊，你擺咗10蚊俾你啦。 Pala yun, sa mga wholesale. Diba ito? Mga wholesale sila, oh. Wholesale yan. Mura. Ito. Ilang pieces to? 5, 10. 180. Oh, cute.阿棠，陳子棠。 Cute. Cute. Mga ballpen. 陳子彤過嚟啦，快啲過嚟啊！阿棠，快啲啊！
malaki yung pamangkin ko. Ayun o, pang lalaki. Magmumove pa nga ako sa 1,000. Magkano ba to? 2,000. 450 lang. Kung sa ano yan bibili mo. 1,000 Oh, pati. hindi sa ano ba? Oh, yung sa mga estudyante, oh. Ang mura, no? Ang ganda kaya, oh. Tara. Ito din, oh. Parang, bigat, oh. Netang nga sila. Kita lahat. Nasaan si Dora? Oo, malaking, ano, payong. Ito, payong, oh, girl. Malaki. May malaki na akong payong. Bakit tawang-tawa? Bakit tawang-tawa? Nandito tayo sa street na puro pang bata. Bakit tawang-tawa? Ha? Ubusin ng payong. Malaki daw. Malaki daw. Anong gusto mo nga sa sakyan? Dapat may bangki ko. Alam mo yung ganito ginagawa ko. Hindi, jadi saya. Toto, di ba?